Santina, dapat ang anak ang bibigyan sa kanyang magulang, hindi ang magulang magsala. Ganun dapat ang buhay eh. Pero ako, dalawang beses na akong naglibing ng anak. Ano bang nagawa kong mali sa buhay ko? Bakit ako pinagpasahan ng ganito? Sino na naman ang susunod na mawala? Pwede bang ako na lang kasi suko na ako. Sukang-suko na ako sa buhay ko sa tingin. Hindi ko alam kung ano ang unahin ng puso. Galit, bigati, kawalan ng pag-asa, sakit, nakakapagod na eh. Gusto kong sumigaw. Gusto kong magwala. Pero, kahit anong gawin ko, hindi naman mababalik yung buhay ng anak ko. Tita, sorry. Sorry po. Hindi namin nailigtas sa iyo. Santina, wala kang kasalanan. Wala kang kasalanan. Nagpapasalamat na ako dahil tumating ka sa buhay ng anak. Ikaw ang pumuno ng pagmamahal na hindi ko na ibigay kay Efren. Alam mo kasi ng magulang, isa lang naman ang gusto niya. Na merong totoong magmamahal sa kanyang anak para kapag nawala na sila, hindi siya mag-iisa. Pero tita, wala akong nagawa eh. Mag-isa lang si Efren eh. Hindi ko siya natulungan. Hindi, Santina. Hindi. Sapat na yung buhay ko. At inspirasyon ka ni Efren. Patawarin mo ako, ha? Anak, patawarin mo ako sa pananakit ko sa'yo. Patawarin niyo rin po. Kung pinagbitaw ko ako yun, ano nangyari sa tatay ko? Alam ko na ho yung totoo. Tita, mahal na mahal ko kay Efren. At nararamdaman ko ho yun kapag nagkukwento siya sa akin tungkol sa inyo.